Hi guys, it's me again, Mamshi Abby, and welcome back to another basic tutorial. This video, it's all about how to make a handwriting effect intro using Kinemaster. Keep on watching! Okay, let's start. Siyempre, una kailangan mag-download muna ng handwriting image or hand na nagro-write. Hand nagro-write. So, ayan. So, dinilit ko yung ano niya, yung background niya gamit ang background eraser. So, yun. Nakapag-download na din ako kanina ng isa. So, bali dalawa yung gagamitin ko. Okay. Save ko lang to. Okay na. And then, open ko na yung Kinemaster. Create ako ng new project. And, gaya ka ng background. So, wait na lang muna. Wait na lang. Para ano. Tapos, kuya ng font or text. Name ng channel namin. Gail. Channel. So, ayun. Font style. Yung font style. Siyempre, kailangan palitan din ng color para mas okay tingnan. Ayan. Glow. Outline niya. Ayan. Okay na yan. Next. Ito, kunin ko na yung hand na nagra-write. Yan. So, yan. Ipipesto ko lang siya sa paglalabasan ng text. Ayan. Tapos yung in animation ng letter. So, ayan. Siset ko siya sa 3.0 lang muna. Para mamaya na lang ulit isiset if ever na hindi timing yung pagkakaset ko sa galaw ng hand. Next, dito na sa animation. Ayan. So, ayan. Dito lang siniset yung galaw ng kamay kung paano or kung saan mo gustong siya ipunta. Kung paano mo siya gustong pagalawin yung kamay. So, dito yung siniset. So, pag-set nito, dito medyo pahirapan lang kasi ang hirap i-timing. So, kailangan talaga ng tiyaga. So, ayan. Pag-open ng parang susi, ayan. Meron na agad siyang mark doon. Then, pag ginalaw mo yung dito sa baba niya, dapat galawin mo din yung hand para mag-record siya or mag-mark siya dito. Mag-add siya ng mark. So, ayun. So, pansin nyo, kada galaw ko dito sa baba, saka sa hand, nag-a-add siya ng mark. So, ibig sabihin, nagre-record na siya ng galaw niya sa mark na yun. So, ayun. So, ang ginawa ko dito, by letter, ginagalaw ko yung hand ng baba at pataas. Para kunwari, siya yung o yung image yung nagsusulat. So, mamaya makikita natin kung ano yung kakalabasan. So, wait lang. Wait nyo lang ako. Tiyagain ko lang to. Two hours later.
Ayun, natapos din. So, tingnan natin yung kinalabasan. Ayun, okay na yun guys. So, next ulit. Dagdag pa tayo. Dagdag pa ako ng isa. Image naman. Ayun, ito. Crop ko lang para mawala yung gilid-gilid. So, ganun ulit yung proseso. So, ayan, nagdagay ko ng ulit ng kamay. Tapos, yung animation niya ulit. So, separate na. Set ko ulit. So, ayun. Ito naman. Hindi. Wait lang, hanapin ko yung pababa. Ayan. Done. Okay. So, isa-set lang natin yung pinakamababang galaw ng pag-down ng in-animation. So, ayan. I-press ko muna ito. Dito sa dulo. Nagdagan. So, ayan. Dinagdagan ko siya ng background. Para ilipat ko yung, ayan. Ilipat ko to. Yung image dito sa dulo. Ayan. So, ganun ulit yun. Ganun ulit ang proseso. Set lang yung animation niya. Yung galaw ng hand. Ta-timing ulit. So, kung ano yung ginawa ko sa text, ganun din dito sa image. So, pababa lang. Ang pinagkaiba lang, pababa ang gagawin ko ngayon. So, wait lang guys. Tsatsagain ko lang to. Ayun, okay na. So, ayan. Tingnan natin kung ano yung kinalabasan. Ayan. So, ayan. Tingnan ko guys. Okay na. Ngayon, dadagdagan ko na lang siya ng additional na display. Yung subscribe button. Ayan, i-place ko lang siya dito sa bandang baba. So, ayan. I-adjust ko lang siya pabalik. Para tumapat. So, ayun, timing lang sa pag-set para mas tumiming. Ayan, okay na. So, next nito, lalagyan ko na lang siya ng pencil sounds.
Yun na nga guys, dito na nagtatapos ang aking video. Thank you for watching and see you on my next video. Bye!